Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kamatong. Taong 1959, Sipokot, Camarines Sur. Maraming pinaglagihang lugar itong si Kamatong bago ito makarating ng Sipokot. Kadalasan, tuwing napapadpad siya sa isang bayan, hindi siya roon nagtatagal, lalo na kung nararamdaman niyang magulo ang mga taong naninirahan doon. Magmula kasi noong niloko siya ng kanyang asawa, wala na siyang ibang inisip pa kundi ang kapayapaan ng kanyang sarili. Matanda na itong si Kamatong nang mapadpad ito ng Sipokot. Ayon sa kanya, magsisingkwenta na siya noon nang marating niya ang lugar na yon. Walang dalang kahit anong gamit maliban sa suot-suot niyang saplot sa katawan. Ultimo pansalag din sa lamig, wala rin siyang bitbit. Yung barong-barong na una niya doong pinaglagihan, gawa sa mga kahoy na mano-mano naman niyang pinutol sa bukid. Yung nagsisilbing pandugtong at pangkapit din ng mga ito ay yung mga baging na kanyang kinukuha malapit sa may sapa. Sa mga unang araw niya roon, aminado talaga siyang napakahirap. Mabuti na lang noon, wala pang nakatira sa lugar na yon, kaya ang ginawa niya, doon na siya nagtayo ng bahay niya. May kalayuan man ito sa baryo, pero para sa kanya, yon ang pinakaangkop pagkunan ng kanyang hanap buhay. May angking husay sa pagsasaka itong si Kamatong. Kahit anong estado ng lupa, basta buhay ito, kaya niya doong magtanim. At ang naiisip niyang tanim sa lugar na kanyang pinaglipatan, walang iba kundi palay. Naniniwala rin siya na balang araw magbubunga lahat ng pinaghirapan niya. Sa paglipas ng mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi maggapas ng mga damo at magbungkal ng magbungkal. Isipin ninyo magdadalawang ektarya ng lupa ang pinagbubungkalan noon ni Kamatong. Siya lang mag-isa gamit yung isang lumang pikong nahingi niya sa isang magsasakang dumaan sa bahay niya. Halos inabot din siya ng 5 linggo kakabungkal ng lupa bago niya yun tuluyang nakumpleto. Marami mang pinagdaanan si Kamatong para mabuo ito. Wala naman siyang pinagsisihan. Hindi na mahalaga ang paghihirap niya, basta nakikita niya ang bunga ng kanyang trabaho. Nga pala, nakatira sa gilid ng daan itong si Kamatong. Ang daang yon, nagdudugtong pabikol at kamay nilaan. Sigurado ako, yung mga mahilig magbiyahe, nadaraanan nyo ang lugar na yan. Yun nga lang, imposible nyo na siya doong makita. Kasi isipin ninyo, 1959 pa ang kwentong ito. Matapos naman niyang maihanda ang lupa, doon na siya tumungo ng bayan para humingi ng mga binhi ng palay na hindi na mapakinabangan ng may-ari ng palayan. Dahil yon ay libre, kanya naman yung pinagtiisan. Noong una nga, imbis na tulungan siya ng mga ito, pinagtawanan lang siya. Mabuti na lang, sa kakahanap at kakahanap niya ng binhi, nakilala niya si Roberto na isa ring manininda ng binhi ng palay. Dala ng awa nito sa kanya, binigyan siya nito ng mga binhi na hindi na niya kinakailangan pang bayaran. Nang marinig naman ni Kamatong ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman siya doong nagpasalamat buhat sa kagandahang loob na ipinakita nito sa kanya. Nang makauwi na noon si Kamatong, ibinabad niya muna sa tubig ang mga binhi bilang paghahanda kinabukasan. Dahil sa wala pa naman siya noong gaanong kakilala, wala naman siyang magagawa kundi solohin ang pagtatanim. Awa naman ng Diyos, kahit mabagal lang ang kanyang kilos, nagawa pa rin niya yung matapos. Araw-araw, palagi niyang binabantayan ang kanyang sakahan upang masigurong wala ni isang peste ang dadapo rito.
Ilang buwan lang noon ang lumipas, laking gulat na lamang ng kanilang baryo matapos naman siya nitong masipat na naglalakad pasan-pasan ang sako-sakong palay. Bilang pagtanaw ng utang na loob kay Roberto, doon niya mismo ibinenta ang lahat ng pananim niya. Tuwang-tuwa naman noon ang manininda dahil bukod sa magaganda ang butil ng palay niya, maibibenta niya rin yun sa ibang lugar sa mas mataas na halaga. Matapos naman ang una nilang bentahan, nagpatuloy pa rin ang pagsasaka niya hanggang sa meron ng mga magsasakang nagkusang mismong lumapit sa kanya. Dahil sa mababait naman ng mga ito, kaya hindi na yon tinanggihan pa ni Kamatong. Itong mga panahong ito, magdadalawang taon na ang nakakalipas magmula noong nanirahan siya sa Sipokot. Mahirap mang sabihin pero aminado na noon si Kamatong na yun na ang lugar kung saan hangad niyang mamatay ng payapa. Bukod kasi sa marami na rin siya doong kakilala, alam niyang mababait ang mga taga roon. Sa katunayan, noong nagsisimula pa lamang siya, ang pamilya ni Manoy Roberto ang tumulong sa kanya. Wala man yung ideya kung sino siya at kung saan siya nanggaling, pero hindi yun naging hadlang para gawin ito ang alam nitong tama. Lubos naman yung ipinagpasalamat ni Kamatong, kaya mula noon, nanumpa siyang tutulungan din niya ang pamilya nito anuman ang mangyari. Isang hapon, habang kumakain sila ng kanyang mga pinapasaka, bigla naman niyang nasipat si Manoy Roberto na naglalakad papalapit sa kanya. Pagsilay naman niyang malapit na ito, agad naman niya yung sinalubong habang masayang nagwiwika rito ng, "Magandang hapon, Manoy Roberto. Ano ang kailangan mo? Di ka man lang nagpasabi. Nakapaghanda sana kami ng makakain." Matapos naman niyang makapagsalita, bahagya naman siya noong natigilan nang masipat niya ang nanlulumong muka ng kanyang kaibigan. Hindi niya mawari kung bakit yun nagkaganon, pero malakas ang kanyang kutob. Meron doong nangyaring hindi kaaya-aya. Walang sabi-sabi, dahan-dahan naman niya yung ginabayan patungo sa bahay niya para doon nila mapag-usapan ang dinadala nitong problema. Sa pagpasok naman nilang dalawa sa sala, doon na niya nakita ang pagbugso ng emosyon nito. Makalipas pa ang ilang minuto, ipinagtapat nito sa kanya ang tungkol sa nangyari sa asawa nito. "Kamatong, wala na kasi akong malapitan. Yung asawa ko, 2 araw na hong hindi nagigising. Pinatingnan ko na yun sa albularyo pero hindi nila alam kung ano nangyari rito. Nagbabaka sakali lang ako sa'yo na baka naman meron kang alam sa panggagamot. Kasi alam mo, maraming beses na kitang nakita na pinagaling mo yung mga nakikisaka sa'yo. Saksi ako dun. Kaya nga ngayon, ako naman sana ang lalapit sa'yo." Nanlulumong wika ng kaibigan niya. Nang marinig naman ni Kamatong ang sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Sige Manoy, tutulungan kita. Ganito na lang. Mauna ka na muna. Susunod lang ako. May sasabihin lang ako sa mga kasama ko. Pero hindi ako magtatagal. Pangako yan." Dahil sa kanyang sinabi, agad namang umalis ang kanyang kaibigan. Nang makalayo na ito, nagmamadali naman niyang binalikan ang kanyang mga kasama para abisuhan yon ukol sa magiging trabaho pa nila. Matapos naman itong gawin ni Kamatong, agad naman siyang bumalik sa bahay niya para kunin ang kanyang mga gamit. Habang binabagtas niya ang daan, panay naman ang kanyang pag-iisip ukol sa maaari nitong kahahantungan. Lingid kasi sa kaalaman ng karamihan, isang dalubhasang manggagamot itong si Kamatong. Isa rin yun sa mga rason kung bakit umalis siya sa lugar na pinanggalingan niya. Bukod sa niloko siya ng kanyang asawa, maraming tao rin ang naging gahaman para makuha at malaman
ang kanyang sikreto at karunungang tinatangan. Hindi man kasi sa pagmamayabang pero wala pang sakit na kinaharap si Kamatong nang hindi niya nagawa ng solusyon. Ika nga ng nakakakilala sa kanya, isa siyang buhay na lunas. Ang mas nakakamangha pa noon sa lahat, hindi yun ipinasa ng kung sinong maestro sa kanya. Mula pagkabata, pinaghirapan niya yung makuha hanggang sa dumating ang puntong kusa na niyang nalaman ang sikreto sa panggagamot. Sinasabi rin ng iilan, likas ang talino ni Kamatong pagdating sa panunuklas ng mga lihim na karunungan. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga siya noon sa sentro ng baryo. Mula sa lugar na yon, bumungad sa kanya ang mga taong abalang-abala sa pamimili ng mga pangangailangan nila. Hindi naman niya yun pinansin, lalo pat ibang tao naman ang pakay niya. Maya-maya pa, pagdating niya sa bahay nila Manoy Roberto, nadatnan niya yung nakatayo sa gilid ng bahay nito, maiging naghihintay sa kanyang pagdating. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali naman siya nitong sinalubong para kausapin. Hindi naglaon, nang makapasok na sila sa loob, doon niya nasipat ang asawa nitong nakaratay, nanginginig ang buong katawan na parabang nagdedeliryo. Maraming pamamaraan na ring ginawa ang pamilya nito pero wala pa rin yung epekto. Matapos naman yung makita ni Kamatong, dahan-dahan naman niya yung nilapitan habang taimtim na nag-uusal. Paghawak niya sa noo nito, agad naman niyang ipinikit ang kanyang mga mata kung saan sa isang iglap, doon niya naramdaman ang sakit nitong tinatangan. Sa puntong yon, nasisiguro niya hindi siya nagkakamali. Pagbaling naman ng kanyang paningin sa kinaroroonan ni Manoy Roberto, inabisuhan naman niya yung paalisin ang lahat ng taong nasa sala. Dagdag pa niya na isarado rin nila ang lahat ng pinto at bintana at siguruhing hindi papasok ang liwanag ng araw sa loob nito. Nang marinig naman ng kaibigan niya ang kanyang sinabi, dali-dali naman yung sumunod nang walang pag-aalinlangan. Maya-maya pa, matapos nitong matupad ang lahat ng kanyang nais, agad naman yung lumapit sa kanya para magmasid. Noong una, iniiwasan pa nitong magsalita, kaya ang ginawa naman noon ni Kamatong, siya na mismo ang naglahad ukol sa karamdaman ng asawa nito. Kahit papaano kasi, karapatan din ng kanyang kaibigan na malaman ang tungkol sa bagay na yon. Nabarang ang asawa mo, Manoy Roberto. Reyna ng mga anay ang ginamit na sisidla ng sakit. Sa ngayon, tatapatin na kita. Hindi na maganda ang lagay niya. Pero huwag kang mag-alala. Magagawa natin to ng paraan. Ang kailangan lang muna nating gawin, dalhin ito sa bahay ko. Kulang ang mga gamit na dala ko. Hindi ito sapat para sa isang gamutan. Wika ni Kamatong sa kanyang kaibigan. Nang marinig naman ni Manoy Roberto ang kanyang sinabi, agad naman yung lumabas para magtawag ng makakatulong. Si Kamatong naman noon, naghintay na lamang sa loob upang patuloy pa ring pakiramdaman ang sitwasyon nito. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating na nga ang mga kalalakihang tinawag ng kaibigan niya. Pagpasok naman ng mga ito, agad naman nilang inihanda ang pagkakargahan ng asawa nito. Iniligpit din nila ang iilan nitong mga gamit, kalakip ang gamit ni Manoy Roberto. Sa pagbagtas nila ng daan, inilahad naman niya sa kanyang kaibigan ang tungkol sa panganib na maaaring mangyari buhat sa kanilang gagawin. Para kay Kamatong, mas mainam na alam yon ng kanyang kaibigan para naman kahit papaano, hindi siya nito sisihin sa oras na merong mangyari doong masama. Ayon sa kanya, na sa ganoong estado ng pasyente, hindi malabong mamatay ito kung nagkataong mababaw ang karunungan na tinatangan ng isang albularyo. Dagdag pa niya na,
Kaya napakahirap sa iba na matunto ng eksakto nitong karamdaman sa kadahilan ng kulang ang mga pamamaraan na inilatag nila. Gayunpaman, sa kabila ng mga panganib, harapang inilahad ni Kamatong, hindi niya hahayaang mamatay ang asawa ng matalik niyang kaibigan. Matapos namang marinig ni Manoy Roberto ang kanyang sinabi, napayakap lang naman yun sa kanya habang walang sawang nagpapasalamat. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang mumunting tahanan ni Kamatong. Mula sa bakuran niya, silang dalawa na lamang ni Manoy Roberto ang nagtulong sa asawa nito para maipasok sa loob ng kanyang pamamahay. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, wala naman siyang ibang ginawa kundi ihanda ang bawat sangkap ng kanyang lunas. Sa ilalim din ng higaan ng asawa nito, gumawa siya roon ng maliit na ritual upang masigurong hindi roon makakapasok ang mga masasamang espiritu. Naniniwala kasi si Kamatong na sa mga panahong gano'n ng estado ng isang tao, maraming mga nilalang na hindi nakikita ang nagdudumog-dumog para mapasok lamang ang katawan nito. Sa pagpapatuloy naman ng pagmamasid doon ni Manoy Roberto, hindi niya maipagkakaila ang labis na pagkamangha buhat sa mga bagay na ipinapakita ng kanyang kaibigan. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng pagkakataon para tanungin ito, agad naman niya yung ginawa. Kamatong, paano pala kayo natuto manggamot? Tanong ni Manoy Roberto sa kaibigan niya. Nang marinig naman ni Kamatong ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, Walang nagturo sa akin, Roberto. Alam mo, hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan ng maestro para makatanggap ng karunungan. Minsan likas itong ibinibigay sa atin ng ating Panginoon. Sa estado ko, wala sa aking nagturo. Lahat ito pawang na diskubre ko. Sasabihin ko sa iyo, kahit manggagamot ang tatay ko, hindi ako sa kanya humingi ng tulong o awa para matuto. Ang ginawa ko noon, binasa lang ang lahat ng libreta at libro na meron siya. Gabi-gabi, habang natutulog ang mga tao, gising ako, patuloy na nagtutuklas ng mga aral na hindi pa alam ng tatay ko. Ilang beses man akong nadapa pero masaya ako dahil nagtagumpay ako. Alam mo, Manoy, kaakibat ng karunungang ito ay ang paglayo ko sa tao. Kaya nga hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na nagkaroon ako ng maraming kaibigan. Kasabay ng pag-uwi ni Kamatong ay ang pagdaga naman niya sa dibdib ng asawa nito. Maya-maya pa, sa hindi malamang dahilan, bigla namang bumuka ang bunganga nito kung saan mula roon, dahan-dahang lumalabas ang animoy parang uod na nilalang na kulay uling. Halos 1 pulgada ang haba nito at sa laki ng nilalang na yon, hindi mo iisipin na kaya nitong mamugaran sa lalamunan ng biktima. Sa pagbagsak naman ito sa lupa, agad naman yung pinisak ni Kamatong, sabay silab nito gamit ang langis ng gaserang malapit sa kanya. Matapos niya yung gawin, pinagtuunan naman niya ang kalagayan ng asawa nito. Hindi naglaon, bago pa man sila abutan ng lalim ng gabi, nagkaroon na yon ng malay. Ayon nga kay Manoy Roberto, hindi siya makapaniwala na sinaglit lang ni Kamatong ang karamdaman nito. Halos 5 albularyo na kasi noon ang pinagtingnan niya pero bawat isa sa mga ito walang nagawa. Kalahating oras pa ang lumipas. Minabuti naman nilang pagpahingahin ng asawa ng kaibigan niya. Nang makatulog na ito, bahagya namang natigilan noon si Manoy Roberto matapos niyang mapansin ang pagkuha ni Kamatong ng mga matatalas na armas. Wala siyang ideya kung ano ang gagawin nito, pero sa estado ng ginagawa nito,
parang naghahanda yon sa isang labanan. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang mga bagay na kanyang nakikita, agad naman niyang kinumpronta ang kaibigan niya. Kamatong, pasensya na pero may pupuntahan ba kayo? Kanina ko pa kasi kayo napapansin na maraming inilalagay dyan sa bulsa ninyo. Nagtatakang tanong ni Manoy Roberto. Nang marinig naman ni Kamatong ang sinabi nito, napasilay lang naman siya doon habang sumasagot ng, Matapos ang gamutan, kailangang iligpit ang may sala. Dito ka lang, Roberto. Hintayin mo ako. Babalik din ako kaagad. Matapos naman niyang makapagsalita, nagmamadali naman siyang lumabas para tuntunin ang kinaroroonan ng mambabarang. Habang binabagtas ni Kamatong ang daan, panay naman ang pagwasiwas niya ng sundang sa paligid habang paulit-ulit yung tinatawag sa kanyang isipan. Sa mga panahon kasing ginagamot niya ang asawa ng kaibigan niya, nagkaroon sila ng ugnayan ng nilalang na may gawa ng bagay na yon. Bagaman ayaw niya yung paslangin, wala siyang pagpipilian, lalo pat nangako yun sa kanya na hindi yun magdadalawang isip na ulitin ang ginawa nito sa pasyente niya. Makalipas pa ang ilang minuto niyang paglalakad, narating na nga niya ang unang bahagi ng baryo. Dahil sa medyo may kalaliman na ang gabi, wala na siyang nakakasalubong na tao sa kalsada. Ang tanging nakikita na lamang niya ay yung mga asong nakatitig sa kanya sa mga bakurang tinitirhan ng mga ito. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, lalo pat ang tanging hangad niya lang na mangyari noon, mapugutan ng ulo ang mambabarang na may atraso sa kanila. Maya-maya pa, pagdating niya sa loobang parte ng baryo, nasipat niya ang isang kubo kung saan merong naglalabas na usok sa bubong nitong gawa sa pawid. Dahil sa kanyang nakita, doon niya napagtanto na yun na nga ang bahay ng taong kanyang hinahanap. Walang sabi-sabi, parang toro naman niyang sinugod ang bahay na yon, at pagdating niya sa pintuan nito, walang kaabog-abog niya yung tinadyakan. Dahil sa lakas ng pagkakatadyak niya, bigla naman yung bumukas kung saan doon bumungad sa kanya ang isang lalaking nag-uusal sa harap ng kumukulong kawa. Sa estado nito, mukhang meron na naman yung nilulutong engkantasyon para sa susunod niyang biktima. Dahil sa kanyang mga nakita, sapat na yung basihan para sa kanya upang paslangin ang nilalang na yon. Bago pa man makapagsalita ang mambabarang, walang habas naman niya yung pinagtatataga na siyang naging sanhi para kumalas ang mga galamay nito sa kanyang mismong katawan. Hindi pa nakontento noon si Kamatong, ibinuhos niya pa sa ulo nito ang mismong laman ng kumukulong kawa. Matapos naman niya yung gawin, doon niya na yun ginilita ng leeg na parabang isang manok. Pagsilay niyang patay na ito, dali-dali naman siyang umalis sa lugar para makauwi na. Habang binabagtas ni Kamatong ang daan, panay naman ang ginagawa niyang pag-iisip ukol sa kanyang mga ginawa. Bukod kasi sa matagal na panahon niya yung tinalikuran, hindi rin siya makapaniwala na inulit na naman niya ang mga bagay na ipinangako niyang hindi na niya gagawin. Gayunpaman, wala naman siyang nagawa kundi yon ay tanggapin. Sa isip-isip niya, kahit anong gawin niya, hindi niya na yon mababawi pa. Ang kinakailangan niyang gawin, harapin kung ano man ang mga nangyari. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, nang akmang papalabas na siya sa baryo, bigla naman siyang napatigil matapos siyang tambangan ng isang aswang na nasa kaanyuan ng kambing. Nag-aangil ang nilalang na yon habang nakatingin sa kanya, at sa estado nito parang hindi pa yon nakakakuha ng kanyang makakain. Matapos naman itong masipat ni Kamatong, kumunot lang naman ang noo niya habang nagwiwika sa nilalang na yon ng, Umalis ka na. Huwag ngayon. Umalis ka na.
Subalit nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, imbis na umatras yun, bigla naman siya nitong sinugod. Nang masipat naman ito ni Kamatong, agad naman niya yung tinaga sa ulo ng isang beses. Bagaman hindi ito tumama, laking gulat na lamang ng nilalang na yon nang masipat nito ang kanyang ulo na nababalot na sa sarili nitong dugo. Pagbaling naman ng paningin nito kay Kamatong, bigla naman yung bumulagtas sa lupa dahil sa tindi ng pinsala nito. Sinabihan na kita, hindi ka pa rin nakinig. Ako pa talaga ang kinalaban mo. Wala pa akong kilalang katulad ninyo na kayang ilagan ang ibinato ko. Kahit gadaliring bato, kayang-kaya kitang paslangin. Wika ni Kamatong habang ibinabalik ang kanyang sundang sa mismong lagayan nito. Makalipas ang gabing yon, awa naman ng Diyos, nasa mabuti ng kalagayan ang asawa ng kanyang kaibigan. Sa estado nito, parang wala man lang doong nangyari. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, mabilis ding bumalik ang lakas nito na siya namang labis na ikinatuwa ni Manoy Roberto. Magmula noon, mas lalo pa silang naging magkadikit sa lahat ng aspeto. Itinuring na nilang pamilya ang bawat isa, kaya na may sa usapang negosyo, naging magaan ang lahat-lahat. Nga pala pinuno, matagal nang patay itong si Kamatong. Si Manoy Roberto naman, ubod na ng tanda. Ayon sa anak niya, kakapanaw niya lang din noong nagdaang taon. Pero alam niyo ba, na kahit wala na ang dalawang magkaibigang yon, nanatili pa ring nasa memorya ng mga anak ni Manoy Roberto ang manlalakbay na manggagamot na si Kamatong. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang ganda ng kwento na to, no? Lalo na kung iisipin ninyo yung pinagdaanang past ni Kamatong na alam naman nating lahat na sobrang sakit nun. Isa yun sa masasakit na dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng sakit sa isip. Hindi naman yung sakit sa isip na mabaliw ng todo, no? Yung lalamunin ka ng lungkot. Yun nga, yung lokohin ka ng sobrang mahal na mahal mong tao. Napakasakit nun. Alam ko karamihan sa inyo o may iilan sa inyo na naranasan na yung ganung bagay. Kaya alam ninyo kung gaano katindi yung sakit at epekto nun sa puso at sa isip ninyo. Kaya itong kay Kamatong, masakit yung simula niya pero alam nyo yun, yung habang pa-build up yung kwento, sobrang tuwang-tuwa ako kay Kamatong kasi na-appreciate niya yung kaibigan niya, si Manoy Roberto, yung unang taong tumulong sa kanya. Tapos hanggang dulo na kahit meron na siyang hindi ginagawa sa buhay niya, ginawa niya yon para lang matulungan yung kaibigan niya. Yun yung ganitong klase ng kaibigan, sobrang sarap pakinggan. Kaya para sa akin, napakaganda ng kwento na to. Pagpapakita to ng purong pagmamahal sa kaibigan. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.